Welcome back sa ating FB page na Freely Viewers with Leonelyn at sa ating YouTube channel na Solving Math with Leonelyn. Now, let's answer questions from one of our followers na pinipm niya ito sa ating FB page. Let's do number one. If three more than one fourth of a number is three less than the number, what is the value of the number? Ang kadalasang problema sa karamihan ay kung paano ito gawan ng equation. Napakadali lang nito. Sundan nyo lang. If three more than, plus tayo. So, walang problema kasi plus. Pwede namang 3 plus or plus 3. Pero kung less than yan, napaka-importante talaga dapat minus 3. So, therefore, ang magandang pagkasulat niyan ay plus 3 kapag sinabing three more than. Three more than one fourth of a number. Hindi natin alam kung ilan yung number nayon. One fourth of a number. Pariho lang yon sa n over four. So lagyan na lang natin to ng n over four. Si n over four plus three is ang is, equal sign, yan siya. 3 less than, dito, 3 less than means minus 3. 3 less than the number, let n para sa number na yan, paliho lang din naman sila, same number, yan siya. So, same number, n pa rin tayo. So, n minus 3. Again, kapag sinabing three less than the number, three less than the number means n minus three. So this is n minus three. What is the value of the number? So ito na yung equation. Pwede na natin siyang isolve. Ipagsama natin yung mga like terms minus 3. Since pang minus siya dyan, kapag matransfer, pang add na siya dito sa ating 3 sa kabila. So, we have 3 plus 3. So, nandito lang si n. Ito namang n over 4. Since positive yan siya, kapag matransfer, pang minus na yan. Minus n over 4. 3 plus 3 equals 6. Ngayon, subtraction of fraction yan siya. Yung n, hindi pa natin alam. Paano ba mag-minus variable yan siya? Minusan ng n over 4. Para pariho yung denominator, dapat ito ay lagyan natin ng 4 na denominator, pero yung sa taas, lagyan din natin, parisan din natin ng 4. Kung naalala nyo, lagi kong sinasabi, like example, 1 minus 1 half, Kopyahin lang yung denominator 2 over 2 kasi yan ay equal sa 1. So ngayon kung variable naman n minus n over 4, kopyahin lang din yung denominator na 4, 4 over 4. Pero yung variable, nandun siya mismo sa numerator. Kasi ang whole number, lahat ng mga whole number, automatic kasi yan na numerator. At meron niyang automatic na 1 na denominator. Na ngayon, ang kailangan natin yung 4 na denominator, para pariho ba sila, pwede na natin siyang masubtract. So, ngayon, ito ay 4n over 4 minus n over 4. So, we have 6 equals. Kopyahin si 4 na denominator, yung numerator natin. Ano ba yung numerator natin? 4n minus n laging tandaan kapag wala nakasulat na coefficient, automatic kasi 1 yan siya. So, pariho lang yan sa 4 minus 1. And this is equal to 3. Kopyahin si n. So, yung numerator natin ay 4n minus n. This is 3n. So, kailangan natin i-isolate si n. Unahin muna natin si 4n. Si 4 ay pang-divide yan. kapag ma-transfer, pang-multiply na yan. Sa 6, 6 times 4, this is 24. So, 24 equals 3N. Now, para makuha naman natin yung value ni N. Si 3 dyan ay pang-multiply sa n, pang-divide na ngayon yan sa 24. In other words, mag-divide na ng 3 to both sides para makancel yan siya. Now, n equals 24 divided by 3, this is 8. Ngayon, balikan natin yung tanong. What is the value of the number? Diba, let n para sa number natin at yan ay equals sa 8. I-double check natin ha kung tama ba itong 8 na ito. Okay. So, 3 more than 1 fourth of a number. 1 fourth daw dito sa 8. Addan ng 3. Ay equal ba yan sa 3 less than the number? So, yung 8 na yan, minusan daw natin ng 3. 1 fourth of 8. This is equal to 2. 2 plus 3. Then, si 8 minus 3, this is 5. 2 plus 3, that is exactly equal to 5. Therefore, yung sagot, na, sagot nating 8 ay tama. Next. The sum of three consecutive integers is 63. What is the value of the largest integer? Let n para sa first or smallest. n plus 1 para sa second. n plus. Plus 2 para sa third So, 3N plus 3 equals 63. Since itong 3 ay pang-add uh, yan kapag ma-transfer, pang-minus na siya. Ang matitira, ang matitira dito ay si 3N. 3N equals 63 minus 3, this is 60. Para makuha natin yung value ni N since si 3 ay pang multiply, yan pang divide na yan sa kabila. Now, 60 divided by 3, this is 20. Meron na tayong value ni N. Ang tanong lang naman ay yung largest. So, ito yung largest. 20 plus 2 equals 22. Yan na yung sagot. Now, doon tayo sa shortcut. Meron tayong shortcut nito. Tatlong consecutive integers. Yung sum ay 63, yan ay i-divide lang natin ng 3, tatlo. So, i-divide natin ng 3, this is 21. Si so, 21 yan yung middle number. 21, so consecutive siya, so minus 1 lang tayo. Ang 20 yan yung smallest number or yung first number. Si 22 naman, yan yung largest number or yung third number. Ang sagot, 22. Thank you for watching and all. I hope na meron kayo natutunan sa video ito. Thank you and God bless.